alas 12 sa gabi, tulog na silang tanan. Gidala ang laptop, hinay-hinay paglang lang i-search na ko help step brother, parting kuyawa. Pag-play na ko sa video, kalit lang ning apply si mama. Namurog akong lawas, ni-freeze akong kamot. Islam na kong dali ang laptop, pero wala ko'y lusot. Iyalta pero late, nasa pan ni mama. Si papa sa likod, nagbibit o bakos ka. Paningot ko kalit, akong nawong namula. Nag-echo sa kwarto, unsa na imong gitanaw ha. Si papa nilingon, inday bastos kaayo ka. Ako naglisod o extreme research ni dili mala. Si mama nagmukot, gi-check ang laptop. Si papa nagkatawa, sakpa nakapalusot pa. Pero si mama kalit lang isika ang mata. Kay patanaw sa screen na ay familiar ba. Iyalta pero late, nasa panin si papa. Si mama sa likod, nagbibit o kanan na lingot si papa. Pwedeng namula, kinanaa syempre ni makati ang kibook nalan pa. Si mama ni scroll, nangitag klaro, nakita niya card info, birthday, kompleto. Si papa naglipay, halaka sa yugni, pero na ay ni papa, thanks for renewing your VIP. Si mama nating kago, ikaw di ay mas grabe. Si papa nang urok, nilusot nasakpan perte. Mauna ni Ron, nasa panbot. Si papa wala ko'y lapak, pero siya matulog sa sala. Pero usa lang yun ang mamong duda, basin si mama magsign sad og iyaha.